Tatlong estudyante naman po ligtas na natagpuan matapos maligaw sa kabundukan ng San Felipe East sa San Nicolas, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Ligtas na natagpuan ng tatlong estudyante ng Red Arrow High School matapos ang halos 3 oras na paghahanap ng maligaw ang mga ito sa kabundukan ng Barangay San Felipe East, San Nicolas, Pangasinan. Ayon sa ulat, naligaw ang mga kabataan matapos magtungo sa PC Bato, isang lugar na kilala sa magkapal na damuhan at matatarik na daanan. Agad namang nagsagawa ng search and warrant operation ng MDRMO San Nicolas, katuwang ang PNP San Nicolas, mga barangay council at mga kasapi ng civilian volunteer organizations mula sa mga barangay ng San Felipe East, San Felipe West at Kakabugawan. Sa kabila ng dilim at mga panganib sa lugar, matagumpay na natagpuan ang mga estudyante at ligtas na naibalik sa kanilang mga pamilya. Nagpahayag naman ng taus-pusong pasasalamat ang mga magulang sa mga rescuer, volunteers at lokal na otoridad sa mabilis at maagap na pagtugon sa insidente. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.